Sa video na ito, ipakita ko sa iyo kung paano gumawa ng YouTube Shorts gaya ng nakita mo ngayon gamit ang Canva. Hi everyone, Rose here, helping you to grow your business with online video. Kung first time mo pa dito sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and i-turn on mo na din ang notification bell so you won't miss anything. Without further ado, let's get started. Una, maglagin lang sa Canva at i-type ang Instagram story sa search box. Pangalawa, piliin or i-click ang Create a Blank Instagram Story. I-zoom in mo lang para mas makita mo siya ng maayos. So, meron tayong dalawang option kung paano mo ito gagawin. Ang first option na ipakita ko sa iyo ay ang pinakamadali. So, i-click lang ang elements at under sa grid option, i-drag and drop lang ang square sa iyong canvas para ma-fit ito. Pagkatapos, i-click lang ang more at i-click ang videos. Dito, pwede ka mamili ng mga free stock videos for your YouTube Shorts. Or, pwede din na mag-upload ka ng sarili mong videos. I-click lamang ang upload option sa left menu. For example, your YouTube channel ay tungkol sa exercise for men, then I choose this video. Pagkatapos, i-drag ko lang ang video na ito sa aking canvas. As you can see, the video automatically fit sa ating canvas. Pero, ang disadvantage lang sa paraan na ito ay hindi mo siya ma-adjust or hindi mo ma-adjust ang frame. Kaya, ito ang gawin mo. Simply drag and drop your video sa canvas, tapos stretch mo lang para ma-fit siya sa canvas mo. This way, you can choose a frame or part na video na nagugustuhan mo for your YouTube Shorts by just dragging the video left and right. Next, we need to adjust the video duration by clicking the time duration na makikita mo sa upper option ng iyong canvas. Dapat less than 59 seconds lang ang video para makonsider siya na YouTube Shorts. Pwede din tayo maglagay ng iba pang elements sa ating video gaya ng emoji para maging mas engaging ito. Maglagay din tayo ng text para may ideas ang mga viewers mo kung ano ang video na ito. Or you can add a call to action sa video by just simply putting a text on it. Once done, click the download button. So make sure na naka .mp4 ang file format ng video.
On my next video, I will show you kung paano gumawa ng YouTube channel art or YouTube banner gamit ang Canva. Just click the video na nakita mo ngayon sa iyong screen and I will see you there.